Philippines! How I still need you here, I still love you so. Hello mga ka-Facebook! Mga ka-Facebook, everything. Hello guys! Hello po sa inyo guys. So, of course, andito tayo sa sasakyan and papunta tayo sa isang bahay. Okay guys, itong video po na ito, kung maririnig po ninyo ako it's 11 o'clock na. Kung maririnig po ninyo ako guys, I'm sure naririnig ninyo ako no sa sa boses kong ito na sobrang lakas-lakas at agingay. So sa mga hindi pa alam yung love story ko, kami kay Tami, paano kami nagkita? Kasi may mga nagtatanong kasi kung paano kami nagkita, saan kami nagkita, saan kami nag-meet, ganun. May mga ganun mga katanungan. Pero before kay Tami, may malala tayong storya. Before kay Tami, meron na itong sa YouTube natin, meron na. Pero ang problema doon sa YouTube guys, yung ginawa ko is pa-English pa po ako doon. Grabe guys, yung English ko guys, tuwad baliskad. So, kung pwede lang sanang Tagalogin natin ngayon. Kasi nung English ko doon is nagtuwad, nagbaliskad pa. Super ting tuwada, nagbaliskad ay. So, yun. So, Tagalogin natin ngayon, hopefully. Kung meron man akong nakalimutan at naidagdag, kasi nga, yung buhay natin is naalala natin at ang iba is nakalimutan, ganun. At saka lalo na ako ngayon na alam na natin na nagka-dementia na ako. Makakalimutin na po tayo guys. At saka madali ako makalimot and then suddenly meron akong naalala, ganun. So kung meron man akong hindi naalala, pasensya na. Kung meron man akong naidagdag, pasensya na sa yung nakapanood sa kasi alam nyo na. So before kami ni Tami pala nag-meet, meron tayong afam na katulad din ni kay Tami, edad. Nung nagkita kami ni Tami is 49 siya. At saka yung nagdala sa akin dito is 49 din. So yun yung ganap. And hindi na natin pangalanan. Gwapo pa naman siya. Gwapo na nainlababo ako sa kanya dahil sa kagwapuhan niya, di ba? At saka ibanda-banda dito, banda dere, meron siyang banda. Pwede mo siya ibanda-banda. So yun. So, hindi na ako magpakita ng picture guys. Kasi ang ibang picture, I think natapon ko. Ang iba na keep ko ba? You know, for I don't know na, yeah, meron pa akong iba. Nakita yun ni Lloydie. At saka, ano pa ba? Hold on. So yun, na-meet ko siya noong 2006 na nasa Cebu ako that time. So ngayon, to make story short, nagkita kami ilang bisis, 2 bisis. And yun, hindi po guys, may iba-iba kasi tayong mga Pilipina diyan na sinuportahan talaga ng mga karelasyon nila. At ako that time, nagtrabaho ako. And then so sinuportahan, pero siya hindi talaga siya nagsuporta. Ang lang niya, ang support lang niya is yung mga pag-process ng papel. To make story short, 2 years kaming nagkarelasyon online, and then nag-process kami agad mga 2007 nag-start kaming nag-process agad. Nag-propose siya for first meeting namin. Nag-propose siya guys. Teka muna guys Teka muna kasi may dambuha lang sasakyan sa likuran ko. Lumilipad. Kaloka ka dong. Ikaw pa yung may dala, ikaw pa yung may karapatang lumilipad dyan. Huwag kang lilipad-lipad. Oversize daw siya. May sign na oversize. Lumilipad pa. Ano yan? Waknit? Huh. Sige, dyan ka. Dyan, dito ako. So, nag-process kami agad. Yung first meeting namin, nag-propose siya. Pero nakakatawa yung proposal guys, kasi ayaw sana niya ibigay yung singsing. Nagduha-duha si Manoy. Nagda-doubt siya kung ako ba talaga or yung iba. Iwan ko, hindi ko alam na may iba siya that time. So, pero binigay naman niya, nag-propose siya, yung singsing. Wala na sa akin yung singsing. So ngayon, nag-start kaming process. So yun siya, nag-start siya yung nagpadala ng pera para process. Okay, to make story short, nakapasa ako. Yun, nakapasa ako
ako dito. So siya yung nagdala. Tika muna. Tika. Ano, road work mile. So, hala, sobrang ano. Hala, sobrang lapit ng ano. Ako yung nagkasakit ang ulo sa inyo. Itong sasakyan din ito, hindi din marunong. Sabi pa na close lane. Ano talaga, nakakaluka ka, day. Huwag mo kaming anuhin, day. Ito mga driver na buang. Hoy, mga buang mo! Ginoo ako ninyo. Nagpataka lang magtutuyo. Oh my God, natatawa ako nito. Nataranta na yung mga driver dito, kickwards. So, yun, saan na yun tayo? Basta na-process na yun. Okay, continue tayo, guys. So, na-process na yung mga papilis. Nag-process na. So, nakapasa ako, guys. So, nakapasa ako dito. So, parang ano pa ba? Pero, guys, meron siyang sinabi sa akin. Meron siyang sinabi sa akin na nakakabahala ba? Yung sinabi niya sa akin na pagdating natin doon, sa Texas muna tayo. And then pagdating natin doon, itago mo yung singsing. Itago ko daw yung singsing at hindi daw ipakita. And then ang sabihin ko daw sa stepmother niya is, ano daw ako, parang bisita lang. So doon ako nagtataka sa first niyang sinabi sa akin na pagpunta nating Texas, huwag ipakita ang singsing. Kasi daw, visitor lang daw ako. So yung propose niya, fake lang pala ito. So yun. Pero in lababo ako. Akala ko in love din siya sa akin. So ngayon, yun na. So akala ko talaga in love siya sa akin. Akala ko lang kami. Pero wala pala eh. So yun. Nagtataka na talaga ako nitong mga taong ito talaga. Kaluka na talaga itong mga gigwa na ito. So pagdating doon, na-meet ko yung stepmom niya. Na-meet ko yung anak niyang babae. May anak na siya, 2 kasi married siya before. So, yun. So, pagkatapos nun, okay, 1 night lang kami sa Texas. Pagdating ko doon, travel na naman kami sa umagad pa, Florida. So, ngayon, pagdating namin sa Florida, nagre-rent siya ng apartment. And then, kasi doon yung trabaho niya, taga Texas siya, pero dahil sa Florida siya nagtrabaho doon. So, meron akong na-meet na mga Pinay, ganun. Meron akong na-meet na mga Pinay doon. And, pagkatapos nun, nakarating ako dito, guys, March 2008. 2008, March dito sa Amerika. And, March 29, April. Nag-away na kami, guys. Grabe na yung away namin sa April. The next month na yan, ha? Kasi, guys, doon ko nalalaman na mahilig pala siya pupunta kada gabi-gabi doon sa hubad-hubad. Yung parang talagang naked na naked. Yung parang hubadan talaga ba? Yung parang yung hindi yung club na normal lang na club. Ito talaga hubadan. Yung naghubad talaga mga tao, mga babae. So, hindi ako sumama, guys, kasi alam nyo naman. So, meron siyang bike ba, Harley Davidson. So paminsan yun yung dalhin niya, or yun talaga yung dalhin niya. So one night, hindi ko na siya nagustuhan dahil silusa nga ako, 'di ba? Grabe ako kasi silusa. Worst ako noon, guys. Worst na worst. Kasi lahat ng mga nakarelasyon ko is may ibang karelasyon pala. So yun. So sobrang silusa ako. So plus sobrang inlababo pa ako sa kanya, at saka sobrang gwapo pa niya. And then ngayon, yung silos ko parang nag-over, yung parang nagpataasan talaga ba. So yun, galit na galit ako one night. Pag uwi niya, marami siyang sugat. Marami siyang sugat. So ngayon sabi ko, bakit nagkasugat-sugat ka? Sabi pa niya, ay meron daw babaeng nang umangkas.
natumba daw sila. Diba? Grabe ang kapal ng mukha, diba? Sinabi talaga sa akin na may umangkas na babae na dinala daw niya doon sa bahay nila, natumba daw sila. So ngayon, away na yon. So alam nyo na, away, talong, ganon. English guys. So hindi pa naman ako talaga, noon talaga nahiya ako mag-English. Gumaganon ako, talong. Ganon. So away doon. So may isa pang nangyari doon na yung apartment complex, kung ano, may babae doon. Yung parang deposit ng pira, magbabayad, gano'n. May babae, maganda siya guys. Magandang babae. So ngayon, ang babae mag-transfer ng apartment. So ngayon, transfer ng apartment, nagpatulong kay mister. So pagkatapos niyan, tinulungan niya. Hindi nga man lang ako sabi, sama ka para tutulong ka, gano'n. Wala, tulong siya. So nagpunta siya doon sa apartment ng babae. Naghakot silang dalawa. Iwan ko kung anong mga kadramahan nilang dalawa. Basta naghakot silang dalawa. And matagal siya guys. I don't know, nakalimutan ko. Basta matagal siya doon. I think nag-overnight, I don't know. Basta matagal siya doon. So yun, away yun. Hindi ko pa rin siya hiniwalayan that time. April yun ha. So ako that time, gusto na ako magpakasal. Sabi ko sa kanya, pakasal na tayo. Ayaw niya guys. Ayaw niya. Hindi ko alam kung ano yung mga date na yun. Basta yun, ayaw niyang magpakasal muna. Sabi pa niya, sabi pa niya sa akin, meron daw siyang return ticket. So yun, meron siyang return ticket para sa akin, June yung return ticket. I think June 4 or June 24, basta may 4 yun. Sabi ko sa kanya, doon ako guys, parang naiyak ako guys. Naiyak na, nagalit na, hindi ko alam kung ano yung naramdaman ko. Sabi ko, kainin mo yan. Sinabi ko talaga, eat your ticket. Ay, English guys. Sabi ko talaga, eat your ticket. Before pala yun nangyari yung ticket guys, grabe na yung away namin guys. Kasi, that time, nagtrabaho siya, diba? Nagtrabaho. So, sinama niya ako sa trabahoan. Sinama niya ako. So, pumunta ako sa desk niya. Alam niyo ba kung ano yung nakikita ako sa desk? Telephone number sa Pilipinas, 3. 3 pangalan ng babae. At saka website. At that time, nagtataka na ako kasi wala pa akong laptop, wala pa akong, meron akong cellphone, yung ukab-ukab na cellphone, flip phone. Wala pa akong Facebook kasi yung Facebook is kaka-start lang, hindi pa masyadong sikat. So, ang nangyari, pumunta ako doon, nagtataka ako bakit dinala niya yung desktop niya sa office. So, wala lang ako kasi trabaho, di ba? Hindi laptop, desktop. So yun, ang nangyari guys, pagdating ko dun sa opisina guys, nakita ko yung Maria Josephine. Okay? Maria Josephine. Taga Cagayan yung isa at taga, iwan ko asan yung dalawa, mga Bisaya or Tagalog ata yun. So yun. Ay guys, doon talaga ako nagwala guys sa opisina. Buti na lang weekend niya ako dinala. Kasi walang tao, kami lang. Tinapon ko yung mga ballpen, yung mga sticky note, tinapon ko mga libro sa desk niya, tinapon ko, nagwala ako. Tumakbo ako guys, iniwan ko siya. Tumakbo ako, pagtakbo ko, airport kasi yung trabaho niya, parang may construction. Itong airport, may mga tao pala yung ano. Sabi pa, bakit tumakbo ka, takbo. Hindi nakita yung lalaki, ako lang yung nakita. So bumalik ako, baka naman mapusasan tayo, magtataka sila anong ginawa ko. So bumalik ako sa lalaki ko. So parang normal yung nangyari sa aming dalawa. Kasi natakot na ako, sabi ko, no, I'm with him, ganun. At saka yung lalaki, sabi pa niyo, I'm with her too. She just wanna run around. Parang naging normal yung ano namin, pero galit na galit ako guys. So yun yung talagang away na away. At saka doon nag-start yung inano niya sa akin yung ticket at ayaw niyang magpakasal. Okay? Ayaw niyang magpakasal. So yun yung time na sabi ko, eat your ticket talaga. Kasi hindi ko yan, para akong naiyak guys. Naiyak ako na nagalit talaga. Grabe. You know, ito na yung ano, andito na ako sa Amerika, pauwiin pa ako na ano, mayroon pala akong return ticket, hindi mo man lang sinabi. Kung sinabi mo sa akin na ano, pabakasyonin mo pa lang ako dito pala,
tatanggapin ko yun. Pero yung alam kong in love ako sa'yo, and then ito lang pala yung anuhin ko, may gusto palang ikaw may ibang babae. Pero guys, thankful pa rin ako na di ako yung napili niyang dalhin dito, okay? Thankful pa rin ako kahit ngayon hindi ko talaga makalimutan na kahit ganun yung kasalbahin na babaero, na gwapo siya na babaero. Thankful talaga ako, hindi ko makalimutan na dinala niya ako dito. Kung makita ako siya talaga in person ulit, magpasalamat talaga ako kahit gaano yung kasalbahin. Kasi marami pang nangyayari guys na accident na pumunta siya sa, yung parang umuwi siya doon sa pamilya niya. Yung parang hindi niya ako papakainin guys. Hindi niya ako papakainin itlog, ika-count yung itlog 1, 2, 3, 4 ganon. Ang itlog ganon. Yung rice, may mabibili kang rice na parang maliit na container. Yun lang yung iano niya sa akin, tawag nun ibilin. Yun parang ayaw niya akong kapakainin kung wala siya. Yung itlog kailangan pag uwi niya pa rin yung itlog ganon. So yun, bread is life talaga noon, at saka rice. Ganyan siya kaano, hindi siya magbigay ng pera. Kung meron mang magbigay man ng pera, ang dami sasabihin, mga 20 bucks. Yun, bihira lang talaga yun, wala talaga, as in. Pero madali lang yung relasyon namin. Matagal yung relasyon namin, 2 years online, long distance. Pagdating ko dito talaga, doon ko nalalaman yung ugali niya. At doon din niya nalalaman yung ugali ko, kung kaano ko magsilos. Sino bang hindi magsilos sa mga pinagagawa niya guys? At saka may ibang kalampungan pa palang Pinay online. Nandito na ako, naghanap ka pa ng ibang. Sa that time, galit nag-alko. Sabi ko, pakasalan mo ako. Ayaw talaga niya guys. Alam niyo kung anong sinabi ko, tinakot ko guys. Sabi ko, o sige, aalis ako dito. Hindi na kami nagdulog, hindi na kami natutulog sa isang bed. Nagpabili ako ng cushion, yung katulad sa office ni Tami, na cushion pero maging bed sa living room. Maliit lang apartment. So hindi na kami natutulog, ayaw ko na talaga katabi yung kigwa na yun. So yun, sabi ko, pakasalan mo ako. Kung hindi mo ako pakasalan, aalis ako dito, magpunta ako sa ibang lugar. Marami naman akong ibang makakilala na taga saan ba yun, ay taga Pennsylvania man ata yun, North Carolina. Tagal na yun. Kukunin daw nila ako. Pag yung USCIS maghanap kung asan ako, ikaw talaga. Sabi ko, ikaw talaga yung gobyerno, hanapin ako kung saan ako napunta, napadpad. Ikaw yung hahanapan. So, ikaw yung magka-problema, sabi ko. Nagtrabaho siya. Sabi ko, come home. Magpakasal tayo ngayon agad. Kasi kung ayaw mo, aalis ako at ikaw yung hahanapin, kasi hindi niyo talaga ako makikita. Dumi siya, construction, diba? Ang dumi. Pumunta siya sa City Hall sa Florida, sa county namin. Pumunta siya doon, madumi. Doon, file, pakasal, I do. Dinadrop niya ako sa apartment, bumalik siya trabaho yun. Kasal kami. Kasi natakot. Dito, gamay dito, buto dito, tawa na to. Natakot agad. Tika muna guys So yun, natakot siya. And then pagkatapos noon, kasal kami. And yan, gawa natin ito ng part 2 guys. Ito na yung time na nakilala ko si Tami online, pero marami pang kaganapan sa before kami nakita ni Tami. At marami pang kaganapan sa mga nangyayari. So, part 2 yun. Ito yung, ang part 2 natin is, yung nakita kami ni Tami. Hindi pa nakita, yung kaganapan bago kami nakita ni Tami, kaganapan sa apartment nung nalalaman niya na meron akong Tami. And also yung baril. May baril. So, watch out guys sa part 2 natin. Salamat mga ka-Facebookers, everything. Thank you so much. Please share this video kung gusto ninyo. Drive lang ako, malapit na ako sa malayo pa guys. Pero yun, may part 2 tayo. Bye guys. Thank you for watching. Thank you for sharing guys. Share this video if you like. Bye bye.